So, I will be using this Formie Brows Before Boys na eyebrow pencil. Actually, it's not a pencil. Yung retractable siya na eyebrow thing. Charcoal gray yung kanyang shade and it has only 2 shades. Yung isa is yung parang color brown. I'm just gonna do my brows para medyo may ayos naman ako. So, since wala naman akong pupuntahan and like matutulog na lang ako mamaya. Sobrang simple lang yung brows na gagawin ko. Like, I mean, i-fill-in ko lang yung gaps kasi like, hindi naman ako magaling mag-eyebrows. And if you're wondering kung maganda ba siya, medyo okay naman sa akin. Okay lang na hindi na siya pantay kasi like matutulog na lang din naman ako mamaya. I'm just gonna do this for the vlog para, you know, medyo like may dating naman yung itsura ko, hindi naman sobrang pale na pale ng mukha ko. Like, okay lang kung hindi na pantay yung brows. Oh my God, KK! Where have you been? Yun, as I was saying, hindi na ako magpapakalik. Magandang brows talaga na pantay. Kasi nga, kahit gumagala ako, hindi pantay brows ko. Matutulog na lang din naman ako mamaya. Gusto ko lang na medyo presentable sa inyo. Wow, naman. So, yan, mag-brows lang ako. And then, mag-lipstick ako. Gagamitin ko yung kay Blight. The lighting is really getting bad. Tapos, mag-eyelash curler lang ako. So, ito yung gagamitin ko. These are the OMG nail polish. Yung isa, yung may glitters. Tapos, yung isa naman is yung plain white lang. Ayan. Kasi tingnan nyo naman yung nails ko. Sobrang pangit niya na. So, ako na lang yung maglalagay. Para din ako gagastos sa salon. Yes! Nasa Taal ng bus station. Ay, ang lamig pa noon. Ito na ngayon ang sinasamantala ng ating mga bayan na hindi nakauminong nakaraang Pasko. Malamig na pa noon. Actually, ang panuwi na Noel Raffol sa kanilang bahay. Muling magsisikip ang dami po ng trapiko sa ilang lugar sa Taal. Nagsisikip ang trapiko. Itong balitang Toll Plaza ay nakatukod na ang daloy ng trapiko o nakaipon na ang bilang ng mga sasakyan sa Toll Plaza. Ito yung isang major toll plaza na binabantayan ng NX dahil dito dumadaan ang karamihan naman sa Mindanao Avenue, westbound na papasok. Nalindol. The fuck? Nalindol na naman. Ay, grabe. Kanina pa yung lindol. Meron pala yung tawel dyan. Pagbasa, huwag mo ilagay.
goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. So yung napanood nyo kanina, that was the same day na pumutok yung bulkan, as you can see. Yun din yung night na, that was around 11 p.m. Yun yung night na dapat mag-evacuate na kami, pero nakita nyo naman kung gano'n nakakapal yung abo sa labas. Kapag nasa sasakyan ka, sobrang kapal na talaga nung abo. And so visibility, mahirapan lang mag-drive yung kuya ko. So baka mas madisgrasya pa kami sa labas kasi nga mas delikado siya. Kaya the next day na kami nakapag-evacuate, January 13. Ang hirap din kasi situation namin kasi yung lola ko guys, mild stroke siya. Like half na lang yung body niya yung nagfa-function. So kung magkabiglaan man, hindi naman namin siya like, hindi mo naman siya pwede i-wheelchair habang tumatakbo ka, hindi rin naman siya makakatakbo. So ang hirap sa side namin para mag-decide kung like, G na ba talaga? Mag-evacuate na ba talaga? Kasi sobrang hirap ng situation sa evacuation center. Although, parang for your safety lang naman. Kasi nga, syempre, pumuputok na yung bulkan. Actually, we had 3 choices at that time. Yung una, sa Taisan, yun yung dun sa kamag-anak namin din, na may tutuluyan dun. Tapos, yung isa naman sa tutuluyan ng girlfriend ng kuya ko sa Bawan. Tapos, yun na ngayon sa Santo Tomas. Like, na parang alam nyo yun, sobrang nakaset na talaga na mangyari lahat na sa Santo Tomas kami. Kasi yun yung third namin na choices pa. Kasi yung una, sa girlfriend na talaga dapat ng kuya ko. Pero, for some reasons, hindi natuloy. Tapos sa Taisan, for some reasons din, hindi siya natuloy. As in, doon talaga kami sa Santo Tomas nag-end up. Sa mga susunod na clip, malalaman nyo kung bakit, like, nasabi ko na all set na talagang nangyari. Lahat ng nangyayari sa amin ngayon, sa family ko, there are some things lang talaga na feeling namin kapag pinag-connect mo, maintindihan mo rin at some point na, ay, sige, kaya ganun yung nangyari kasi para ganito, ganyan, ganyan. So, mapapanood nyo yun sa mga susunod na clips na nandito sa vlog na to. I can't wait to leave this town, cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, like my life inside a car, hit the button, drive real far, but that record on me die. I'm so in love with you. KK! I'm so in love with you. Tapos lumingon lang sa akin, tapos nagdara-diretso na. I'm so in love with you. KK! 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 Come on! Water. Come. Water. This is water.
water. Come, drink. Gusto mo more water? Come. Bye-bye. I'm so in love with you. I'm so in love with you. Love is dead. I'm so in love with you. I'm so in love with you. So yun nga, nawala yung pusa ko, si KK, and that was the same day na namatay yung lola ko. Like, ganito kasi yun, nasa Santo Tomas kami, pumunta kami dito sa Taal para yun nga, para hanapin si KK. Tapos pagbalik namin, pabalik na kami sa Santo Tomas, dadaan kami doon sa Tanawan, meron dong hospital, Mercado yung name niya. Sabi ng mom ko, like, nung time na dumadaan na kami doon, as in like, alam mo niyo yun, yung hinabol niya ng tingin, yung nandun sa emergency, parang may pinapasok doon sa emergency na nakahiga doon sa stretcher. Tapos, sabi ng mom ko, habol daw talaga siya ng tingin doon. Which is yun na pala, yung lola ko, na pinapasok na pala siya doon. Tapos, yun, pero syempre, diretso pa rin kami kasi hindi naman namin alam. Lob na lobat bigla. Kasi from 50%, hindi naman sira yung battery ng phone ng nanay ko. Biglang naglobat siya, for no reason. Kaya hindi siya na-contact ng kahit na sino, ng tita ko, ng kapatid ko, ng pinsan ko, walang makakontak sa kanya. Tapos, ako noon, nag-flight mode pa ako kasi wala akong load, wala akong data, music lang. Tapos, hindi ko naman iisipin na may magiging emergency pala nung night na yon. So, naka-flight mode ako. Pagdating namin sa Santo Tomas, sa bahay, pagdating namin doon, naglalakad na kami papunta doon sa bahay. Enough ko na yung flight mode ko. Tapos, tumawag sa akin sakto yung ate ko. Like, pagka-off ko, bigla siyang tumawag. Sabi niya, yun nga, si nanay sinugod sa ospital, ganun. Tapos, hindi ko sa sobrang taranta ko na din, hindi ko na narinig na sinabi niya na si nanay hindi na gumising. Sabing ganon. Tapos, yun, diretso kami sa bahay. Pagpasok namin dun sa bahay, umiiyak na yung pinsan ko. Tapos, sabi ko kay Trisha, sabi ko, bakit ka umiiyak? Sabi niya, si nanay, wala na. Tapos, ayun na, like, kita ko nag-aayos na sila doon ng gamit sa bahay. Tinatanggal na nila yung mga upaan, yung TV, tinatakpan na, mga salamin. Iyak na ako ng iyak. Na, ayun, like, kasi umiiyak ako on the way pa uwi galing Taal. Kasi sa pusa ko, iyak ako ng iyak kasi di ko siya makita, di ko alam kung kailan namin siya mahanap. Ayun yung time na unti-unti nang nagla-lockdown yung mga bayan, ganyan. So, parang, alam nyo yon, sobrang bigat kasi
in one day lang siya nangyari. Ang bilis ng mga pangyayari, hindi namin in-expect na ganun. Kasi ang lakas pa ng lola ko nung umaga, kumain pa siya. Pero ayun nga, kinuha na agad yung life niya. So, that's it for this vlog. That's my January. Yun yung nangyari sa month ko. Hindi siya masaya, hindi siya nakakatuwa, hindi ko siya gusto. But, it ended up like this and gotta deal with it. Hindi ko na sasabihin na I hope you enjoyed watching this video kasi hindi siya nakaka-enjoy. Hindi siya yung usual vlog na ina-upload ko. Ang gusto ko lang, sana kahit papano, ma-appreciate nyo na hindi nyo sana siya idaan sa negative way na para bang makaisipin nyo, namatayan ka na, pumutok na yung vulkan, nawalan ka na ng pusa, pero nagawa mo pa rin mag-vlog, nagawa mo pa rin mag-montage. Kasi basically, I did this for myself. Kasi it's a part of me na, part na to ng history ko, na kapag okay na ako, okay na tayong lahat, pwede ko siyang balik-balikan, pwede kong maisip na kinaya namin lahat ng to. Sobrang nakaka-shock pa din yung mga nangyayari kasi hindi ko talaga in-expect. Nagsabay-sabay lahat sa amin. We're all still in pain. And alam ko kayo din, yung mga naapektuhan, may mga pinagdadaan pa din, lalo na yung mga wala ng bahay na matutuluyan. Kasi kami, we're still very lucky kasi buo pa rin tong bahay namin. Andito pa rin ako, nagvo-vlog. And then sa mga nawalan ng bahay, nawalan ng hayop, nawalan ng work, babangon tayong lahat. Like, hindi pa dito nag-e-end yung life natin. Ayun, sana ma-appreciate nyo yung video na to. A prayer will do. Let's all pray for the best. Na sana yung 2020 hindi lang maging messed up na ganito. Subscribe to my channel and follow all my social media accounts. The links are in the description box below. Be your own kind of beautiful and don't let anyone ever dull your sparkle. Bye-bye! Lions roaring in the morning sun.